umaga mga ka-Bicol Weather Update and Merry Christmas po! Mamayang gabi na po ang Christmas Eve kaya alamin natin ang magiging lagay ng ating panahon. Ayon nga sa DOST-PAGASA, ang kasalukuyang umiiral na weather system sa ating bansa ay ang mahinang northeast monsoon o hanging amihan na nakakaapekto sa extreme northern Luzon. Na inaasahang ngayong araw ay lalakas muli ang amihan at bubulusok pababa na makakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. At sa iba pang bahagi naman ng ating bansa ay hanging galing naman sa silangan o ang easterlies na posibleng magdudulot ng mga localized thunderstorm o papulupulong pag-ulan sa mga ilang lugar. At dagdag pa rito ay wala pa namang makikita na low pressure area na mabubuo sa loob ng 24 oras ngayong araw. Ngunit sa susunod na 36 hours ay posibleng may mabuo na low pressure area sa bahagi ng Mindanao na posibleng dumaan sa southern part ng Mindanao at magdudulot ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng ating bansa. Kaya mga ka-Bicol Weather Update, manatiling nakatutok lamang para sa mga susunod na weather update. Maraming salamat po.